Thank you guys. Woo! Namin last song, this is called Diba. May na kami music video out on YouTube. Yeah. Dedicated na yan kami sa Sarangay. Hindi ka nga day one ka pa magsarangay, man. Yo. Shout out, Sophia. Yeah. Shout out to the Brody. Ikaw na kupudhan, nakuha, nagkukulit. Problema o kwarta, nagkukumang kita balik. Paskin, dinagkan, ugaling problema. Tumanta, ay lunit ko pa nga sistema. Yeah. Hirama. Yeah. Talang pulong kakurian. Yeah. Tinasin sa lungan, daugan. Yeah. Gusto nila makiturungan. Yeah. Now. Ayaw ko mo pakipareho sa awon. No. Mga tinaputlatang kadong ang pag-aon. Kinakita ang mga puro sa haglaran. Tawagan pa nila ang garo. Tawagan na niya agaro. Ay, sigsiyaro ke. Di ka pili. Kaya na nabibili. Pero di na maulit. Nagkakaw na mo ng itaga. Bakit diretso ang baga? Bago-baga na nagkikita ko. Pagilundong. Magaling din ang arat. Binayad. Ayaw paghinapin. Tumagin na pwede kahit umaarap. Kabait na pagalaga. Hindi. Nagpipresente ka natin. Hindi na kami Dexy. Ikaw na kupudhan. Ako ay nagkukulit. Problema o kwarta. Nagtutuma kita balik. Pastim dinagutan. Bukating problema. Tumanta ay lunit. Mga sistema. Yeah. Nasin sa lungan, daugan. Gusto nila makiturungan. Makihan na. Wala kita magkita. Diba? Pero nakaulit. Diba? Alabot nila kung kita nasa lida. Diba? Hindi ba di nakaliga? Diba? Di mo walang latina. Paraan na tulituda. Diba? At kung pabisli ka dugo. Marisyo, nagpapaulusa. Aprikat sa pagkapatila. Tagay mo na ito. Gawin ako. Pagkakita na mo umaribig. Ganito ako kasangka. Ganito ako talagang sama. Pariwasaan do'y magulang ng inyong pag-asya ng Ikaw na pupuda na buwan. Nagkukuri. Problema o kwarta. Nagtutunga kita ulit. Kasi pinagutan. Bugati problema. Tumanda ay donate. Gubanga sistema. Yeah. Maraming salamat. Yeah. Tapos na. Thank you very much. Check out the video on YouTube, by the way.